po na video. So nakita niyo naman po kung gaano kadali, kung gaano ka-portable yung stage pass. So yun po yung gusto ko i-present sa inyo ngayon, yung aming portable, the sound system, ang pangalan po niya is stage pass. So nakita niyo naman po doon sa video, kahit na na-late pa sila ng setup, kahit medyo alanganin na yung oras, so nakuha pa rin nila kasi sobrang dali lang niya, sobrang portable, sobrang convenient lang niya na i-setup. So meron po kami dalawang model, Stage Pass 600i and the Stage Pass 400i. So pinagkaiba lang po ng dalawa, si 600 po kasi 600 watts. So 300 watts per speaker. Then si 400i, 200 watts per speaker. So mga features niya, ayan, yung introduction naman yan. So ito, so ultimate portability, then PA for any occasion, fast and easy setup. So kung halimbawa nga po, sabi ko nga po sa inyo, meron kayong maliliit na event lang, for example, sa bahay nyo, o kaya sa garden nyo, o kaya meron kayong, for example, nagigig kayo, or ano na kayo, soloist. So pwede kayong gumamit ng ganito lang setup, kahit na kayo na mismo yung may dala. So portable siya. So mapapansin nyo dito, meron na kasi siyang built-in na mixer. So kaya siya tinawag ng portable. So kompleto na. So gagamitin nyo na lang. Ang gagawin nyo na lang, isasaksak nyo, then ipa-plug nyo yung dalawang speaker. So ayun po, yung tinatanong ni sir, so pwede nyo po siyang i-remove dito. So for example, kung saan nyo po siya gustong i-dalhin, o kaya po kung gusto nyo siyang ilagay sa mic stand, alam niyo po yung mic stand na diretso lang. So pwede nyo po siyang ilagay doon. So meron po siyang ano dito, sa may likod. May mounting ano siya. Makikita nyo dito. Dalawang butas na nakita nyo, yun yung mounting ano niya, mounting point. So pwede nyo siyang i-mount, lalagyan nyo lang siya ng parang brace para ma-mount nyo siya dun sa mga mic stand. So katulad nung napanood nyo sa video, nilagay siya sa stand. So para mas madaling pihitin, mas accessible. So wala po siyang problema kahit na ihiwalay nyo siya dun sa speaker. So depende na lang dun sa kung paano nyo siya gagamitin, kung paano siya set up. So after nyo gamitin, ibabalik nyo lang ulit siya. Dito. So, hindi po siya, may narinig po kanina, hindi po siya wireless. So, gagamit pa rin po kayo ng cable. So, yun nga po, baka po magtaka kayo, kala niyo po wireless. So, ito po, gagamit po kayo ng cable, yung BL type. So, papunta dito, tapos doon sa kabila meron din. So, baka po makonfuse nga kayo, hindi po siya wireless. Ito po dito. So, yung dalawa na to, so gagamitan nyo lang siya ng PL type. Pero yung mixer niya powered. So kung ano na siya, suitable sa mga speaker na meron siya. Yung power ng mixer na kaya nyo. So yung mga features pa niya, so ito po yung mga features niya. So yung difference, dalawa. So yan, so meron din po siyang SPX. So, kung ano po yung meron kila MG tsaka MGP, meron din po siya SPX Multi-FX. Meron din po siyang EQ. So, mapapansin nyo, meron naman po siyang EQ na. Then, meron po siya, ito po yung pinakamaganda sa kanya na wala sa mga MG tsaka sa ano. Meron po siyang feedback suppressor. So, one switch lang po, meron po kayo makikita dito na switch. Ito, feedback suppressor, i-on nyo lang po yan. Then, yung ano nyo po, yung system nyo, yung setup nyo, mas less prone sa feedback. So, di naman yan totally tinatanggal, pero pinapababa niya yung chance of feedback. So, suppressor po yan. Pero din yung power supply niya, ganun din. Universal, auto volt, 110 to 240. Then, pwede nyo rin siyang i-connect sa iPad nyo o kaya iPhone. Pwede kayo mag-playback directly. Ang gagamitin nyo lang is charging cable. So, meron siya, makikita nyo dito slot for USB. So, diyan kayo magsasaksak ng iPad o kaya iPhone para makapag-playback kayo directly.
Then, ayan po, yung pinagkaiba lang nila, yung power, so 400 watts, then si stage pa 600, 380 watts total. Then yung channel input niya, 8 channels, 600, mas madami, 10 channels. So nagdagdagan ng 2 channels. Then, yung EQ pa, so iba din yung EQ nila kasi K400 ay 2 bands lang. So mapapansin niya, dalawang band lang yung ano niya, EQ niya. Pero kay K400, 600 ay 3 bands. So wala lang tayong 600 ay na naka-display. So si 400 lang. So yun lang naman yung pinagkaiba nila, halos. So ito, kumbaga channel overview lang ng mixer para mas makita nyo yung mga nasa likod. So ganyan po yung ano niya, ganyan po yung itsura ng mixer niya. So number 1, yan po yung channel EQ. So yung mga green knob na nakikita nyo, yan yung EQ niya. Then number 2, yan po yung high-Z na switch. So ito po si high-Z, ito po yung ginagamit natin na input for mga instrument. Kasi pagka high-Z, pag mga instrument kasi talagang ano yan, na high-Z input. Kumbaga ano yan, kailangan mas iba yan. Parang, kaya tayo gumagamit ng mga DI box para maging balance yung tunog. Pero si stage pass, yung instrument na input mo sa kanya, doon sa channel na may high-Z, kahit na hindi ka na mag-DI box, okay na. Kasi meron siyang high-Z na switch. So i-on nyo lang yan, pwede na direct. For example, meron kayong acoustic guitar o kaya keyboard. So pwede nyo na siyang i-direct kahit na hindi na kayo dumaan ng DI box. So alam niyo po ba yung DI box, yung direct inject? Na ginagamit po yung para yung signal maging balance. Kasi yung mga, kung mapapansin niyo po yung mga instrument, di ba po ang type of signal nun is unbalanced kasi PL type. Ngayon pagdaan kay DI box, so si gitara papasok mo kay DI box, paglabas nung kay DI box, balance na naka-XLR type. Papunta sa mixer. Opo, yun yung ginagawa ng DI box. So number 3, yung switchable stereo mono input. So yun po yung nakalagay doon. Meron siya 2 channel, switchable siya, pwedeng mono, pwedeng stereo. Yung labas ng tunog. So stereo imaging din yan. Number 4, meron din siyang phantom power. Kahit na portable lang siya, pwede pa rin kayo gumamit ng condenser mic. Kasi meron siyang phantom power na naka-ready. So, number 5, reverb put switch. So, yung effects po kasi na naka-built kay Stage Pass is yung Reverb X. So, puro reverb lang po yun. Wala po siyang mga echo, walang delay. Si SPX po kasi meron na. So, sa kanya po, reverb lang. Ngayon, pwede kayo maglagay ng switch. For example, kayo yung kumakanta, kayo na din yung nagigitara, pwede nyo patayin yung switch. Pwede nyo patayin yung effects through the put switch. So, kung may put switch kayo, on-off lang. Nasa paan nyo lang tatapakan. Pwede nyo i-control para mag-on-off yung effects. Then, ayun po, monitor out. So, may monitor out pa rin kayo. So, for example, meron kayong pagbabatuhan ng signal sa iba pang console o kaya from susunod na stage pass, pwede rin yun po yun pag ikakaskade yung isa pang stage pass para 2 stage pass yung gamit nyo through the monitor out. Ayan, meron din po siyang subwoofer out. So kung gusto nyo po gumamit din ng subwoofer, pero yung subwoofer out nyo po, signal lang po yan. So it's either gagamit kayo ng active na subwoofer o kaya po lalagyan nyo pa rin ng power up. So hindi po yan powered. Ang powered lang po na part sa kanya is yung stereo out. Kasi yung mixer mismo, ito mismo yung nagda-drive. Pero pag dating po kasi sa sub out, signal lang po yun. Baka po kasi makonfuse kayo. Akala nyo, pati yung subwoofer out, powered na rin. So kailangan nyo po dyan, it's either active subwoofer o kaya naka-power up pa rin yung subwoofer nyo. So signal lang po yung nilalabas nyo. Then yan po, susunod yung iPad, iPhone digital connection. So doon po yun sa may USB interface niya. Then yung B, yung SPX digital effects. So si SPX, puro reverb lang po yung nakalagay dyan. Iba't ibang klase ng reverb. So one up, master EQ. So meron din po siyang EQ, pero one up lang. So mamaya po pwede niyo po makita. So meron po siyang iba't ibang klase ng EQ. Meron dito for speech, music,
and 4 bass boost. So, iba't iba po yung klase ng tunog na nagagawa niya. For example, pag gusto niyo na mas angat yung bass, pwede niyo i-switch yung EQ niya for bass boost. Pero kung gusto niyo na normal bass, so i-ano niyo na sa music. Pero kung halimbawa more on speech o more on vocal yung pinagagamitan niyo kay stage pass, so i-switch niyo to speech para yung ano niya, yung tunog niya lumipis. Para mas maging clear yung tunog sa speech. Yan ang pinaka-EQ niya. So meron din po siya, yung sabi ko po sa inyo, yung feedback suppressor. So na ano po yan, i-on off nyo lang po yan para makatulong sa system nyo para maiwasan po natin yung feedback. So yun po yung mga simple application, different application na pwede nyo paggamitan kay Stage Pass. So katulad nung pinanood natin kanina sa video, dalawa silang instrumentalist pero kaya pa rin silang i-accommodate kay Stage Pass. Pero syempre po limited ano po ito yung ibig sabihin natin limited area. So hindi naman po natin sinasabi na pangmalakihan to. Kumbaga, kaya po siya portable. Kung halimbawa po yung mga ganitong event na pwede rin po. Kumbaga ano lang siya, pangmaliit ang event. Indoor lang. Yan po iba pa yung application. So performance, mobile DJing. So pwede rin po siya. Actually, ano man siya? So and then ito po yung maganda. Kasi coming soon, so meron na pong upgraded model si Stage Pass. So ang nangyari po, kasi request ng marami, gusto na daw kasi yung Bluetooth, yung wireless playback. So ngayon, in-integrate na rin ni Yamaha kay Stage Pass yung Bluetooth technology. So coming soon po yung bagong model ni Stage Pass na soon magkakaroon na po tayo ng Bluetooth. Actually, na-release na po yan. Pero yun, padating pa lang po kasi yung mga stock natin dito sa Pilipinas. So ngayon, hindi na kayo kung problema kahit kung wala kayong cable for playback kasi naka-wireless na siya through Bluetooth. So may Bluetooth na siya. So yun yung latest na development ni Yamaha kay Stage Pass. So may tanong po ba kayo? Tatabot lang ni Playback man ang mga to. May tanong po ba kayo for Stage Pass? Okay naman po, naintindihan niyo naman po. Then ito pong part na to, pwede niyo rin po siya lagyan ng mga gamit. Hindi, kung iyan ang papakalan sa dito. Tinawasan pala. Pwede kayo na sa kanya. Ito pong part na to, compartment pa rin. So pwede niyo siya lagyan ng mga gamit, cables, so wala po naman. Ay, sige po sir. May dinardak ko lang. Sir, ilang piraso po ba yung pwede natin pagdugtog yung parang audio check through monitor out? Ito. So monitor out sir, kung halimbawa na ito, signal ito, pupunta doon sa isang mga stage pass. Tapos yung isang mga stage pass, pupunta sa stage pass. Wala problema sir, kahit ilan yung pagdugtongin mo. Ngayon, ang mangyayari lang, magkakaroon ka ng isang master, tapos yung iba parang slave na mixer. Kumbaga, yung isa yung master, susunod slave na. Monitor. So ano lang, wala nang problema kahit ilan sir kasi ano naman yan kumbaga yung power mixer naman, ang ida-drive naman niya is yung speaker. So separate pa rin yung dinadrive lahat ng dalawa. Hindi naman niya dinadrive yung lahat ng nakadugtong. Kumbaga pinasa mo lang yung signal doon sa pang stage. Ang mangyayari kasi doon sir, monitor out. So monitor out ka, ngayon yung monitor out mo papunta doon sa channel input ng kabilang stage pass. So kumbaga parang sinaksak mo lang dito si isa pang stage pass. Tapos ngayon, yung si stage pass na to, siya naman yung nagdadrive sa speaker, hindi yung isa. Kaya walang problema sa kahit ilang stage pass yung i-cascade mo. So ano lang naman yun sir, para halimbawa kung kailangan nyo nga ng mas malakas na tunog, pwede nyo gawin yan. So walang problema yun. Ginagawa din naman namin, inaano namin. Kumbaga, tinatry din namin, trinay din namin, pwede naman siya. So, meron pa po ba? May question pa po? Kung wala na pong question, siguro po, pwede tayo magkaroon lang ng 5 minutes break. So, kung may mga... Bago po tayo mag-hands-on, kasi yung next part po, pwede na po tayo lumapit dito.
which is the upgraded version ni MG. Actually, MG version din siya, pero upgraded. So, let's proceed. So, MGP series. So, kung magtataka kayo, MG siya, sabi ko nga, MG siya, pero upgraded, which, kaya po nadagdagan yung pangalan niya ng P. So, yung P stands for premium. Kaya po tinawag siya na MG, ibig sabihin MG siya ng premium. Ibig sabihin, higher version siya. Actually, sa mga mixer namin, analog mixer namin, ito po yung pinaka-high-end. When it comes to analog, siya na po yung high-end. Si MG yung entry level, then high-end po namin si MGP. Kaya po siya tinawag na premium. So, meron tayong 4 models. So, 24, 16, 12, 16, 24, and MGP 32X. So, yung number po ulit stands for the channel capacity. For example, the 32 channels, 24 channels, 16 channels, then 12 channels. So, X stands for effects. So, effects pa rin po. So, ano po ba yung meron, ano po ba yung kinaibahan ni MGP kay MG? So, una-una po, ang slogan po kasi ni MG is digital, hard, analog soul. So, kung katulad po nung nakita niyo sa video, so, nakalagay po ng digital heart, analog soul. So, bakit po ba nasabi ni Yamaha na digital heart but analog soul? So, unang-una po, punta po tayo dun sa dalawang enhancement na ginawa ni Yamaha o dalawang development na ginawa ni Yamaha kay MG para ma-achieve nila to sa MGP. So, unang-una, the evolution in analog. So, meron silang 3 main features, which is the deep amp also, one compressor, and the expressive EQ. So, ito po yung nadagdag. Then, the revolution in digital, which is the master graphical EQ. So, nagdagdag na po sila ng master graphical. Then, meron pong hybrid channel, dual high-quality digital effects, then digital connectivity to your iPad o kaya iPhone, then USB device recording and playback. So, isa-isahin po natin yan as we go on. So, let's start from the evolution in analog. So, bakit po ba nagkaroon ng evolution in analog kay MG? So, una-una po, katulad nung binanggit ko kanina, ang nakakabit pa rin po sa kanya is yung D preamp. So, parehas pa rin po, inverted dialing tone. Actually, si D preamp po kasi, hindi ko lang nabanggit kanina, is, ano po yan, intended po talaga yan for recording. So, kailangan mo kasi pag nagre-recording ka, maganda yung preamp mo doon sa interface. So, kaya din siya na-develop, and then kaya din may magandang preamp si Yamaha, then may magandang headroom, is kasi ito nga po sa D preamp, which is intended for recording talaga. Kaya, gano'n na lang kaganda yung ano niya, yung sound na nagagawa. Then, yung one-knob compressor, so siya pa rin. So, may one-knob compressor pa rin siya. Katulad ni MG, so parehas na naman sila ng function. Then, ito po yung ngayon natagdag. So, unlike kay MG, ang ano po kasi, ang EQ lang ng MG is yung matatawag natin na typical EQ. Pero pagdating kay MGP, meron po siyang expressive EQ. So, ano po ba yung pinagkaiba ng dalawa? So, let's look at the graph. So, kung mapapansin niyo po, yung blue is the typical EQ. Yung shelving ng EQ. For example, nag-adjust kayo sa low. Sabihin na natin na low to mid. So yung blue, yun po yung graph ng typical EQ na ginagawa natin. Pero pagdating po ngayon kay MGP, ang gamit niya po kasi is expressive EQ, which is the red one. Tingnan niyo po yung shelving. So nagkakaroon ng shape. So hindi lang po siya basta nag-shelf yung EQ. So pag nag-a-adjust ka ng mga sa EQ niya, so ang ganda ng ang ganda ng shelving, ang ganda ng shape ng EQ niya. Kaya po siya tinawag na expressive. Parang buhay. Hindi siya basta straight line, hindi siya basta kinat mo lang yung low o kaya nag-boost ka lang sa low, tumaas lang. So yung niya, yung progress ng sa EQ niya, maganda. So may shape. Kumbaga, doon mo rin kasi ma-achieve yung talagang timpla na gusto mo eh. Doon mo talaga ma-achieve. For example, gusto mo talaga ng smooth na bass. So, doon mo ma-achieve yung smooth na bass kapag meron kang expressive EQ. So, yun yung na-develop nila na nilagay nila kay MGP na wala kay MG. Ayan, katulad niya.
expressive EQ. So, revolution in digital. So ito yung pangalawa na magandang ginawa ni Yamaha kung bakit nila na-derive si MGP from MG. So unang-una, built-in high quality effects. So ang pinagkaiba po kasi nila, kung mapapansin niyo po dyan sa naka-project, meron tayong dual effects. So RevX, then SPX. Unlike po kay MG, si MG po kasi ang meron na sa kanya is SPX. Pag sinabi po kasi ng SPX, yan po yung multi-effects processor ni Yamaha talaga. Pero ngayon, dinagdagan pa nila, which is capable si MGP ng dual effects sabay. So simultaneous po yan, pwede nyo gamitin ng sabay. Dalawa yan. So si RevX, at si SPX. Ngayon po, ano po ba si RevX? Si RevX is effects din po ni Yamaha, pero more on reverb. Kaya po siya rev. Kasi ang effects na nagagawa niya, more on reverb. Iba't ibang klase ng reverb. Reverb plate, reverb room, reverb hall. So, iba't iba. So, dyan yung po mga yung mapagpili kung anong klase ng reverb yung gusto nyo. Kasi, si reverb po kasi alam naman natin na when it comes to sound system, talagang gamit na gamit si reverb. So, kahit nga reverb lang yung ilagay natin effects, okay na eh. Lalo na sa vocal, lalo na sa mga kumakanta. So, hindi na natin kailangan, actually, minsan hindi na tayo naglalagay ng iba pang effects. Ang ginagamit na lang natin reverb. Kasi okay na eh. Ngayon, si Yamaha, ang ginawa niya, sineparate niya ngayon sa reverb. Para talagang mapili mo kung anong reverb yung gusto mo. Kung anong reverb yung sakto para doon sa mix mo. Kaya nila nakapag-develop ng isang pang effects na RevX. Actually, may rack type din yan. Yung Rev 500. Kung medyo, kumbaga, tawag doon, kung medyo familiar kayo sa Rev 500, so si Yamaha din po gumawa niyan. Yan yung mga kasabayan ni SPX. Yan yung mga rack type. Talagang nilalagay mo pa sa rack. Tapos, ito-connect mo sa mixer para magkaroon ng magandang effects. Yung mga input mo, yung vocal mo. So ngayon, biniltin na nila lahat sa mixer nila. Biniltin na nila lahat sa mga analog mixer nila. So ito po yung isa sa mga evolution in digital na ginawa nila from MG to MGP. So ito pa po yung maganda sa kanya, yung hybrid channel. So ano po ba yung hybrid channel? So meron na po siyang mga built-in na DSP. So may mga certain channel po kasi si MGP, MGP 12 hanggang 32, may mga certain channel po yan na may built-in DSP. So pag sinabi po natin ng DSP, Digital Signal Processing, na talaga naman po nakakatulong sa atin. Unang-una na po dyan is yung priority docker. So ano po ba yung priority docker? So from the word itself, docker, pag sinabi po kasi natin na docker, parang bumababa, nagda-dock. Diba? Pag sinabi natin na dock, nagda-dock ka, for example, pag lindol, so bumababa. So pagdating naman po dito kay MGP, ang ginagawa niya po, for example, you have background music na nagpe-play. Then, meron kang certain mic na naka-input. So ngayon, habang nagpe-play yung background music, hindi mo na kailangan ibaba yung fader. Kapag nagsalita, for example, MC ako. Nagsalita ako, MC, automatic, mag-fade out yung music. Bumababa yung level ng automatic. So hindi nyo na po kailangan manually i-adjust yung fader. So siya na po yung gumagawa para sa inyo. Para sa mga DJ. For example, nagdi-DJ ka sa mga radyo. Kapag nagsalita yung DJ, di ba, ginagawa nila, pinapababa nila. So magbababa, tataas kapag may background music ulit. Ngayon, si Yamaha nag-develop siya ng technology which is the priority docker na available kay MGP na automatic ginagawa niya. Kumbaga, siya na yung automatic nagbababa ng music. Siya na yung automatic nagpe-fade na nagbabalik ulit. So fade in, fade out, yun yung ginagawa niya. So, less hassle. Ibig sabihin, lalo na kung mga more sinesetapan natin is mga event, for example, birthday party, for example, event na may mga MCs. So, hindi na po kayo mahirapan kahit na hindi nyo bantayan masyado yung mixer. Siya na yung gumagawa ng trabaho para sa inyo. Actually, bawas na yung trabaho ni Tech. Pagka naka-on yung docker, hindi na siya hindi na siya kumbaga, hindi na siya titingin sa mga level. So, siya na yung gagawa.
So, isa pa po dito sa hybrid channel is yung stereo image. So, meron po kasing dalawang channel sa FGP na pwede mong i-adjust yung stereo image niya. So, meron kayong tatlong option: the stereo, the mono, and the blended. So, ano po ba yung nagagawa ng stereo image? So, pag sinabi po kasi natin na stereo type, for example, dalawang speaker naka-stereo, di ba po kung mapapansin natin, may mga particular, halimbawa playback. May mga particular playback na talagang nakapaning yung instrument. For example, sa right side mo, nakikinig ka ng music, doon mo lang naririnig yung gitara. So sa left, doon mo lang naririnig yung keyboard. Then, minsan nagsasabay sila, naka-stereo sila. So, ano po ba yung naitutulong ngayon ni stereo imaging? So ngayon, doon na po papasok. For example, meron kayong speaker na magkahiwalay. Sabihin na natin na isang mixer lang, nasa isang speaker nasa isang room, isang speaker nasa isang room magkahiwalay. Then isang mixer lang yung nagko-control. Ngayon, kapag nag-play ka po ng music through stereo mode, ngayon, ang maririnig sa kabila, kung ano lang yung nakapaning na instrument doon. For example, nakapaning lang doon is gitara, doon lang naririnig. Sa kabila, wala pong gitara. So ngayon, kung gusto niyo pong mag-cure yun, kung gusto niyo po na parehas sa dalawang speaker na magkahiwalay, lumabas yung same na tunog, pwede niyo po ngayong i-switch. Kaya po siya may stereo imaging. Switch mo to blended o kaya to mono mode. Ibig sabihin po nun, yung tunog niya parehas na nilalabas. So kung ano po yung lumalabas doon, ganun din po yung naririnig sa kabilang room. So hindi po nagiging stereo yung tunog, hindi nagpapaning. Kumbaga, kung naririnig mo lang ng gitara, pati doon sa kabila, maririnig mo din gitara. Kasi nga po, in-adjust mo yung stereo image. So yun po yung help niyan. Lalo na po kung pwede rin po siya sa mga nagdi-mix. Kasi kung kailangan mo na naka-stereo mode talaga o kaya gusto mo na naka-blended lang yung minimix mo, walang problema. So meron tayong switch for that. So meron dalawang channel yan na available for that stereo image. Then meron po tayo also the leveler. So ano po ba yung leveler? Yung leveler. So nabubulol ba? So ano po yan? Parang automatic na gain control. So, ano po ba yung gain control na sinasabi natin? So ito, bawas na rin po ito sa trabaho ng mga tech. For example, kung mapapansin niyo po, meron tayong mga playback music, iba't ibang source na iba't iba yung level pag play natin. Halimbawa, testingin nyo, set nyo sa 0 yung fader, parehas. Tapos mag-insert kayo ng playback na magkaiba ng source. So mapapansin nyo, parang yung isa mahina, yung isa naman okay. Parang hindi sila parehas ng level, di ba po kung mapapansin nyo? Ngayon, para po ma-cure yun, si Yamaha, nag-develop siya ng technology na automatic leveler. So ngayon, kahit na meron kang dalawang playback music na magkaiba yung level ng signal, ngayon, automatic, kapag naka-on yung leveler, ngayon, nile-level niya. Nagsaset siya ng threshold na hindi lalagpas dun yung level ng music. Na kahit na yung isang music is mataas yung level, ngayon, ipapantay niya dun sa isa. So, hindi kayo mangangamba na yung sa isa. Kasi, minsan kapag mataas yung level, sabog yung tunog eh. Minsan, kapag mataas yung pasok ng isang background music, sumasabog yung tunog. Compared sa isa naman na normal lang. So ngayon, pag naka-on yun, automatic, parang kinocompensate ni FGP yung level ng playback. So hindi na kayo mag-worry na hindi parehas yung level ng tunog. Hindi parehas yung, kahit na magkaibang background music yung tumutunog, na hindi na kayo mag-worry. So yun yung mga hybrid channel, then yung mga DSP na meron si MGP. So ito pa po yung additional na wala si MG, yung master graphical EQ and compressor sa MGP 24 and 32. So nakalagay po dyan MGP 24 and 32 kasi medyo kakaiba po si MGP 32 and 24. So meron po kasi silang, kung mapapansin nyo dito, mamaya po i-discuss natin, meron silang digital part. Unlike kay 16 and 12 na wala silang ganun. So, meron silang master graphical EQ dun sa stereo out.
Sa stereo out lang po, pero doon sa auxiliary, hindi po siya applicable. So meron lang po siya doon sa master graphical EQ. Then meron din po siyang multi-band compressor. So kung gumagamit po kayo ng multi-band compressor, kahit na analog lang siya, so pwede nyo po siyang malagyan ng multi-band compressor. Then meron din po siyang, yung sa graphical EQ niya, meron kayong two choices. It's a 14 band na naka-fix o kaya flex 9. So pag sinabi po natin na flex 9, up to 31 band yung graphical EQ niya, pero pwede po kayong mag-cut and mag-boost ng 9 frequency. Kaya siya flex 9. Kapag naka-switch naman siya to 14 band, ibig sabihin 14 band lang yung makikita mo. 14 frequency band lang yung makikita mo. Pero pag flex 9, 31 band yung makikita mo. So pwede kayong mamili kung ano po yung ano dito. Kung ano yung gusto niyo gamitin. Then, ang maganda po dito kay MGP, ay, nandito yata yung ano yan, yung feature niya. Ito po, digital connection with iPhone. So, pwede nyo rin siya i-connect through iPhone or iPad. So, ida-download nyo lang po yung ano niya, yung app, which is the MGP editor. Pero available lang po siya, unfortunately, wala po siya sa Android. Available lang po siya sa Apple, sa iOS. So, kung may mga iPhone kayo, iPad, so, pasok pa rin. So, i-download nyo lang po itong MGP editor. Then, ang maganda po kasi dito kay MGP editor is pwede nyong yung EQ, then yung compressor niya, pwede nyo makontrol through the iPhone and iPad. So, yung sa ano po kasi, pag tinignan nyo dito, sa mixer, so kulang yung parameter niya na makikita nyo. Pero kapag kinonect nyo siya sa iPhone o kaya iPad, doon nyo makikita yung mas maraming parameter. So mamaya po, meron din po kami dyan na ready na app. So papakita po namin sa inyo para mag-gets nyo po kung ano sinasabi namin through the MGP editor. So doon nyo po makikita yung ano niya, yung use niya. So meron na rin po siyang direct play. Ibig sabihin po nun, kapag nakakabit yung iPhone nyo, kahit doon na kayo mag-play ng music, ng playback. So, kaya po siya meron direct play na features. So, ito pa po yung isa sa maganda. So, kay ano lang po ito available, kay MGP 24X and 32X. So, meron po siyang direct recording and playback. So, yung direct recording and playback niya na feature through USB lang po. So, kung meron po kayong flash disk, o kaya meron kayong hard disk, so basta po ang file format niya is FAT32. So, kailangan po yung file format niya FAT32 kasi meron tayong mga USB na iba yung file format. So, kailangan po nakaano lang siya kasi hindi babasahin ni MGP tsaka ni MGP 24 and 32 yung USB niyo kapag hindi naka-FAT32. So, kailangan FAT32 format. So, pwede siya direct recording. For example, ako, nagsasalita ako ngayon dito. So, pwede ako mag-record through USB lang. Pero 2 tracks lang po. Ibig sabihin, yung kabuuan na yung nire-record niya, kung ano yung lumalabas sa stereo doon sa house. Ibig sabihin, kung kay MGP 24 inputs yung nakasaksak, lahat ng 24 na yung nire-record niya. Kaya po 2 tracks. Yun po yung ibig sabihin ng 2 tracks. Kasi pag sinabi natin ng multi-track, individual po yung recording per channel. Yun na po yung ginagamitan ng software. So, hindi po siya kaya through the USB lang. So, multi-track recording. So, si MGP capable of 2 tracks recording ready. So, kapag na-record nyo na po, for example, ako nagsasalita ako dito, ni-record ko yung speech ko, ni-record ko yung sinasabi ko. So, automatic, after ko i-record, pwede ko na rin siya i-playback through the USB. So, doon ko na rin makikita agad yung file. Pwede ko na siya agad pakinggan. Yung na-record ko. So, ganun po siya daling gamitin. So, ito naman po yung lineup ni MGP. So, dyan nyo po makikita yung comparison. Si MGP 12X, MGP 16, MGP 24, and MGP 32. So, yan po yung makikita nyo kung ano po yung capacity nila. Mixing channels, mic inputs, auxiliary and effects. So, yan po yung mga features niya. So, dito, makikita nyo sa auxiliary niya. So, meron siyang dalawang effects knob kasi nga dual effects. Unlike kay MG na isang effects knob. Then, yung effects niya, yan, RevX and SPX. Then, meron din po siyang
Actually, kay MGP24 pala yung 32, meron siyang matrix out. So, kung kailangan nyo ng additional out, so bukod po doon sa mga auxiliary out, meron pa po kayong matrix out na magagamit. Pero available lang po siya kay MGP24 and 32. Then, hybrid channel, lahat po sila meron. Then, sa master EQ, yan, graphical EQ, sabi ko nga po, 24 and 32 lang yung meron. Then, iPhone connection, sila lahat po capable. Kahit si 12 and 16, pwede nyo po magamit yung iPad nyo, pwede nyo po i-connect doon para ma-adjust nyo po yung mga parameter ng compressor, then ng effects. Pwede nyo po yan. Papakita po natin mamaya. Then USB direct record and playback. K24 and 32 lang po siya available. So, yan po yung basic overview ni MGP. So, may any question po ba? Any question po? But before we proceed? Ay, sir. So, yung tinatanong po kasi ni sir is ano daw po yung ibig sabihin ng mga rack type na processor. So, sir, yung ano po kasi, yung rack type na processor is yung mga ginagamit natin dati. So, kung mapapansin niyo po, di ba, yung mga sound system rental dati, ang dami-dami nilang dala. Yung mga tour case. Tapos pag binuksan mo yung tour case nila, ang puro laman nun is crossover, EQ, effects, yun po yung tinatawag natin ng mga rack type. Opo, mga analog na ano. Ayan sir, meron po kaming, na demo unit. So dito nyo po makikita yung, ano po ba yung rack type namin na sinasabi. So ngayon po kasi, ang trend po kasi ngayon, since nade-develop yung technology, ang nangyayari po kasi yung mga manufacturer, ini-integrate na nila sa mixer nila. Kung ano yung nagagawa ng mga rack type na processor, ipinapasok na po nila directly sa mixer. So kung makikita nyo po sa mga digital mixer, nandun na po lahat. Kumbaga, yung mga rack type, yung mga analog na devices na ginagamit natin, is nawawala na po. Kasi nga po, ini-integrate na sa mixer. So ito po sir. Yes. Opo. Kumbaga, yun yan po yung nauuso. Kasi nga po, uso na po ngayon yung digital mixer, which is naka-integrate na din yung rack. So ito po yung tinatawag natin ng mga rack. So, mga analog devices talaga. Kumbaga, effects, crossover, ito, EQ. Pero gumagamit pa rin naman po tayo niyan. Pero katulad po nung, lalo-lalo na po yung EQ. Yan, gamitin pa rin po yan. Pero pagdating po sa mga compressor, pagdating po sa mga effects, minsan tinatanggal na nila yan. Kasi lalo na kung maganda yung mixer nila, yung digital mixer nila, na naka-built-in na, yun na lang yung gagamitin nila, hindi na sila gagamit ng ganito. So ang nangyari kasi, mas efficient. Kasi less cable. Tapos, nakadiretso na sa mixer. Sa mixer ka na lang maglalagay ng mga effects, maglalagay ng mga EQ. Kahit nga po yung EQ, meron na sa mixer. Sa digital mixer, mga 31 watt. So, kaya po nangyari, talaga, kung sanay ka lang naman sa analog, ito pa rin yung gagamitin mo. Pero kung nag-upgrade ka na, unti-unti na yun nawawala. Unti-unti na, kahit na hindi mo na siya gamitin, I mean, yun yung ano. So, ito po yung sir, yung tinatawag natin ng mga rack type. So, si Yamaha po kasi may mga ganyan din po siya. Yung SPX, mga ganitong type, meron din po siya dati. Pero ngayon po kasi, yung model ng mga ganon, discontinued na po. Kasi nga, in-integrate na nila sa mga console nila. Kaya hindi na sila nag-re-release ng mga ganong rack type ng model. Kasi, ngayon po kasi, yung mga rack type ni Yamaha, ganun pa rin yung pangalan, pero nasa digital mixer na po. So, digital na siya, digital rack. So, sabihin na lang natin na digital rack. So, bukas po, makikita nyo po na, lalo na po pag diniscuss natin yung digital mixer, kaya po bukas, ipoproceed po natin yung program na to doon sa digital para makita nyo po kung ano po yung nangyari, kung paano po nila in-integrate. Actually, kahit yung mga premium rack, yung mga matagal na, nagawa pa rin nila ng paraan paano nila ipapasok doon sa mga digital mixer. So, paano po natin, madadaanan po natin. So, sir, okay na po ba yung question about doon sa mga rack? So, yun, thank you po sir. Dahil, actually,
na mas maganda po kasi na habang nagdi-discuss tayo, mas maging malinaw. Kaya po, kung sino po yung may mga question din niya, pwede naman po kayo mag-raise na question. Huwag na po kayo may sige po, sir. Di ba sabi nyo, USB ready na siya, GCMG, no? Safe pa sa mga BIOS. Ayun, opo. Actually, wala po kaming case na gumamit kami ng USB na na-virus yung system. Na-virus yung ano. Kasi unang-una po sa lahat, si Yamaha po kasi katulad sa mga smartphone connectivity. So, secured po kasi meron na siyang particular na kapartner. Lalo-lalo na po katulad ng iPhone. Diba? Alam natin na kapag iOS, talagang secured yan. Kasi hindi ka makakapag-connect ng basta-basta iOS to iOS lang. So si Yamaha, talagang ano yan, kumbaga, virus free naman, hindi naman siya napapasokan ng virus. So wala pa kaming case na na-encounter na kay MGP na virus. Kahit na sabihin natin na may mga auto-run o kaya may mga virus yung USB, hindi naman na-apektuhan si Mixer. Ay, sige po sir. Gano'n kasi yung technology kasi sa Pilipinas fluctuating kuryente na wala kong nasiguruhan. So, do we need to use converter o meron siyang safety measures kasi sobrang mahal magpaayos ng force mo? So yun, tama naman yung sinabi ni Sir kasi dito sa Pilipinas alam natin na talagang hindi maiwasan na nagpa-fluctuate yung kuryente. Ngayon, si Yamaha naman po kasi yung mga console natin and yung mga speaker natin, ang specification po kasi ng power supply niyan is auto volt na. Kumbaga may protection na siya from fluctuation. Pero hanggang maaari, kung kaya niyo po na gumamit pa rin ng mga ABR, so mas recommended po. Ibig sabihin, mas protected yung unit. Pero si Yamaha po, makikita niyo po yan, nakalagay po sa specs niyan, 110 to 240. Ibig sabihin po, naka-auto volt. Ibig sabihin, pwede siya sa 110, pwede bumaba, pwede tumaas, pwede siya sa 240. So, safe po siya pagdating sa mga fluctuation. Then, wala naman po kami na-encounter din na case. So, sa experience namin, na sila MG, then sila MGP24 bumibigay yung power supply dahil sa fluctuation. So, wala pa po kami case na madami na gano'n. So, siguro kasi masasabi lang namin na nagkakaroon ng case kung sunod-sunod yung case. Kung ano ba sunod-sunod yung pangyayari na nasisiraan ng power supply dahil sa fluctuation. So, pero mas advisable pa rin po kung mayroon pa yung ABR, wala pong problema. Kahit na po naka-auto volt siya. Sir. Since na sa USB, pwede po siyang i-save as backup. I-save siya para sa backup sa console. Yes po. Kung ano po yung marirecord nyo doon sa USB, pwede nyo pa rin pong i-save. Kasi pag nag-record po kayo kay MGP24, gagawa siya automatic. Magkikreate siya ng folder, nakalagay doon MGP record. Tapos doon nyo po makikita lahat ng recording file nyo. Actually, ang maganda po kay MGP, meron siyang WAV type na po, format. So pag sinabi po kasi na WAV type, yun po yung high format ng sound, ng playback. Unlike kay MP3, mas po siya, mas high yung quality ng tulog. So meron po kayo, pwede kayo mamili MP3 type o kaya WAV type na file. Kung ano pong gusto yung recording. Kapag WAV type nga lang po, mag-prepare po kayo ng mataas na storage. Kasi malakas pong kumain ng memory ang mga WAV type. So kung halimbawa mag-WAV type kayo ng recording, siguro 32 gig, 64 gig, yan yung mga i-prepare nyo. Pero kung MP3 lang naman, kahit naman siguro mga 16 gig lang okay lang. Kasi maliit lang yung kain nyo ng memory. So pwede pa rin po sir i-backup after ng i-record. Ay sige po sir. Sir, available po ba yung mga, yung mga parts niya? Yung module by module pa gano'n niya? Yung mga parts niya? Yung sa availability po sir ng parts. Actually, like power supply, yun. Actually, si Yamaha naman po kasi, in case na magkaroon ng problema sa mga, hindi natin ina-expect na mangyari, nasira yung power supply, nasira yung mga fader. Available naman po yung parts, nanggagaling po siya talaga sa ibang bansa. In-order namin from Japan, then available naman po yung mga parts na dadating po dito sa Pilipinas. Then through sa amin din po. Kumbaga, ano yun sir? China o Japan? yung mga parts po kasi niyan sir, iba't iba po ng bansa pinanggagalingan. Depende po sa manufacturer.
For example, ang ginagawa na po kasi ng mga manufacturer ngayon, naglalagay sila ng mga factory sa iba't ibang bansa na mababa yung labor cost para bumaba yung cost nila. Katulad halimbawa ni Yamaha, meron siyang factory from China, meron siyang factory from Malaysia, then Indonesia, meron din siya from Japan. So kung halimbawa po, yung unit nyo, kung saan po siya gawa, nang nangyayari po, doon din po nagagaling yung parts. Ang nangyayari, i-communicate namin siya kay Japan, then si Yamaha Japan, siya yung bahalang mag-outsource ng part from sa country na origin. For example, si MG, ang pinanggalingan niya may from, talaga siya, Indonesia o kaya Malaysia. So pag umorder kayo ng parts, si Yamaha, ang gagawin niya, kukuha siya ng parts kay Indonesia. Then ngayon, gagawin niya, papadala niya dito sa Pilipinas. So ngayon, sinentralize na po kasi ni Yamaha yung parts. So huwag po kayo mag-alala, kung in case man po na magkakaroon tayo ng konting problema, meron pong service center si Yamaha through sa amin, through yung Pangko Electronics. So meron pa rin po kayong magpupuntahan. Unlike po doon sa iba na kapag nasira yung gamit nila, dinadirect nila doon sa kung saan gawa. Wala po kasing service center yung ibang brand. Ngayon po, si Yamaha, meron po siyang service center. So kami rin po yung service center na pwede nyo pagdalan. Then meron pong available na parts. Kaya po ano. So may question pa po ba? Ay, sige po. About ulit sir sa record, USB record, na pwede ba siyang i-direct na lang sa yung external drive? Pwede rin po sir. Mas malaki. Yes po sir. So basta po yung file format, FAT32, F8032. So wala pong problema kahit na external drive yung gamitin. Mas maganda nga po yun kasi mas malaki yung storage. So basta po lang, yung file format lang po yung susundin natin. Okay. So may question pa po ba? Any question po before tayo mag-proceed? So, wala na po. So, ito lang po yung comparison po nung MG third generation. Yung diniscuss po natin ng dalawa. So, yan lang po yung mga comparison nila. When it comes to input channel, mic preamp, one of compressor effects. Ito nga po pala, kung halimbawa, may additional pa po pala ako, hindi ko masyadong nadaanan. So, when it comes to phantom power po, malaki po yung pinagkaiba nila kasi ang phantom power po ni MG is naka-group. Ibig sabihin po, pag pinindot nyo yung phantom power, lahat ng channel yung supply nyo ng 48 volts. So, kung halimbawa po, gumagamit kayo ng mga condenser mic, then mix, gumagamit kayo ng dynamic mic, medyo maaalaman po kayo kasi naka-group yung phantom power. For example, gumamit kayo ng condenser, kailangan ng phantom. Kay MG, naka-group. Pero pagdating po kay MGP, individual po. Yung switch niya ng phantom power. So, per channel. So, pwede kayo talagang, hindi kayo mag-worry na gumamit ng iba't ibang klase ng mic. So, pwede kayo mag-mix. Pwedeng naka-lapel, pwedeng naka-wireless, dynamic mic, pwedeng naka-condenser mic. Kayo po yung bahala kasi individual naman yung, yung phantom power. So, walang problema. So, nagkakaroon po kasi ng confusion dyan. Kung marami na po kami na-encounter na nagtatanong na masisira daw ba yung dynamic mic, yung kapag nalagyan ng phantom power. Kasi sa condenser, walang problema. Yun talaga yung required sa kanya. Pero pagdating sa dynamic mic, actually, naapektuhan naman talaga si dynamic mic. Lalo na kung naka-unbalanced connection siya. So, pag sinabi po natin unbalanced connection, yung PL type. Kapag naka-PL type po yung mic niya, tapos in-applyan nyo ng phantom power, maapektuhan po talaga, masisira. Pero kung naka-XLR type naman po kayo, may ground naman po kasi may grounding. So, hindi naman po ganun yung effective. Hindi naman ganun makikita. Sa unbalanced connection po, yung mga PL type na mic. So, yun nakaka-apekto. So, ngayon, KMGP, para less po, nag-individual na po siya na phantom power per channel. So, wala namang problema. So, iPad connectivity, parehas naman po silang meron. So, any question po ba about the KMGP? So, wala na po question? So, i-proceed ko na po yung discussion ko before tayo mag-hands-on. So, medyo binilisan ko na lang po. So, yung susunod po
doon sa portable sound system namin. So ito naman po, kung kailangan nyo ng mga sound system for outdoor event na hindi naman ganun kalakihan, so meron din po kami portable na sound system. So pag sinabi portable, kompleto na po. Kumbaga plug and play na lang. May mixer na kayo, may speaker na kayo. So pwede nyo siyang So before po ako mag-proceed sa discussion, pakita ko lang po din yung video. Version ni MG. So, first of all po pala, gusto ko palang i-ano ulit sa inyo yung video. So, may video din ako dito ni MGP. So, ganun lang po yung gagamitin nyo through papunta to sa laptop nyo, papunta sa MG. Then, yung MG nyo po, mako-convert into recording interface. Kung halimbawa po, nagre-record kayo, then wala pa kayong pambili ng interface, pero meron kayong MG. So, pwede nyo na po gamitin si MG as interface. Pero may limitation po. Kasi when it comes to sa interface po kasi, it's a multi-track. Pero pagdating po kasi kay MG, ang nangyayari po kasi, yung track niya nagiging stereo na. So, hindi po siya mono-track. So, kada input niyo po, yung ginagawa niya, stereo na agad. So, yun lang po yung limitation. Kasi nga, hindi naman po siya talaga pang recording na yung hardcore recording. So, pero meron pa rin siyang features. So, hindi kayo mahirapan. So, capable po siya ng 92 kHz and 24-bit digital audio transfer. So, makikita niyo po dito sa MG, meron po siya naka-label na 92 kHz, 24-bit. Isa mga pala dyan, kasi baka magtaka kayo, kay MG06 kasi wala siyang USB interface. So, nag-start yung USB interface niya sa MG10 XU. Kaya yun yung may si MG06 FX lang meron siya. Pero wala siyang USB interface. Then, ito pa po yung isang maganda, which is the iOS app. So actually, hindi lang siya pwedeng i-connect sa laptop, pwede mo pa rin siyang i-connect sa cellphone mo. Actually, ang ano po kasi ni Yamaha, ang preferred po kasi niya is iOS. So, kung naka-iPhone po kayo, kaya po naka-iPad kayo. So, sakto-sakto po kasi pwede nyo gamitin yung iPad nyo, pwede nyo gamitin yung iPhone nyo to connect through the MG Mixer.
So, ang gagawin nyo lang po, kailangan nyo lang po yung charging cable niya, then through the USB interface pa rin po. So, meron siyang app, ang tawag po sa kanya is MG Record and Play. So, available po yan sa iOS App Store, dun po sa ano niya, sa parang Android App Store. So, available po yan, free to download, then magagamit nyo na po siya for recording. So, it allows direct recording. It allows you to record 2 tracks. So, from the stereo bus, at 44.1 kHz to 96 kHz sampling rate. So, not bad na po. Hindi na po masama. So, medyo mataas pa rin yung sampling rate niya. Then, pwede kayong mag-instant playback. So, i-assign nyo lang po siya dun sa mga tiles. So, dun sa app, makikita nyo po yung mga tiles 1 to 8. Then, pwede kayong mag-assign ng effects. Pwede kayong mag-assign ng playback kung ano gusto nyo. So, very, ano po siya, very user-friendly naman po. Then, ang maganda kasi, kumbaga na-develop ni Yamaha to, ng technology na to, na yung pati mga smartphone natin, pwede natin gamitin as controller. As, kumbaga, pwede natin i-link sa mga mixer natin kasi hindi katulad din dati na standalone lang. Kung mixer lang, hindi mo pwedeng gamitan ng iPad, hindi mo pwedeng gamitan ng laptop. So ngayon, ano na siya? Pwede mo na i-connect, pwede mo na integrate yung mga devices natin. So, eto lang po. Gusto kong pakita sa inyo yung family ni MG, yung kanina po natin dinaanan. So, ayan po yung ano niya, yung difference between mic in, line in, one compressor, effects, USB interface, then power supply. So, ayan po yung ano niya, yung specification. So, pataas lang po. So, mic in, 2, KMG 10, 4, KMG 12, 6, KMG 16, 10. So, yung mic in po na yan is yung mono mic in. So, hindi po yan yung kasama niyan yung stereo. Kaya, yung ano naman po, line in yan. Pare-parehas po sila. Parehas si 06, 8, yan. Pare-parehas sila. Then, kinuha ng compressor, wala po si 10XU. Then wala po si MG06. Si MG06 lang pala si Time meron. Then KFX, yun nga po, si 06 wala. Lahat pala sila meron. Sa USB interface pala, wala si 06. So wala siyang check doon kasi wala siyang USB interface. Then pagdating naman po sa power supply, so si MG06 tsaka si 10, yung medyo kakaiba. So si MG06 yung small na AC adapter. Then si MG10, so iba rin yung power supply. Then KMG16 and 12, pataas hanggang kay 20, pare-parehas po sila na built-in yung power supply. So, ano lang po yan, basic overview, para lang po malaman po natin kung ano yung meron kay MG. So, meron po ba kayong mga tanong? Kung halimbawa po na meron kayong mga tanong, pwede nyo pong erase before tayo mag-proceed sa isa pang model, which is the upgraded model ni MG. So, meron po ba kayong question? Pwede nyo pong i-raise yung question yun kung meron po kayong naguluhan o kung meron po kayong hindi naintindihan para po mamaya pag sa hands-on natin, pwede, kumbaga, malinaw na po sa atin lahat para ipapakita na lang po natin. So, meron po ba kayong mga question? So, kung wala na po, so that's our first model na ipapresent. Then let's jump